Hello mga kasuwang, sayo og tala mga kasuwang kayo na nag-request. Sayo tagtala ko nga ngayon ba? Okay, dala yung request mga kasuwang sa yahunan ako ang tala. Okay. Puro nga ako ay makulit, ayaw makinig sa takbo ng isip. Hindi ko maipilit, tila ko ay nakalutang nasa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At sa huli, ang bayan. So ko presidente mga kasuwang, huwag mong subukan daw. Sira ang buwan. Request na biglayin din ako masaya tala. Kung bago ganun. Kaya.